Salamat sa umagang ito sa malaya po namin pag-aaral ng inyong mga banal na salita. Salamat po, Panginoon Diyos, sa aming Biblia. Salamat po sa aming bansa na bukas ang Biblia. Salamat po sa aming Presidente na, na, na merong puso sa Biblia and I pray na patuloy mo pong palaguin ang bawat isa sa pagkakakilala po sa inyo sa pumagitan ng Biblia. O God, pangunahan po kami sa nalabing oras namin sa umagang ito kayo po, o Diyos, ang magsalita sa kalagitnaan po namin. Kamitin mo na lang bibig ng ilingkod. Kayo po, o Diyos, ang mabut ng aming pangangailangan. anuman uh, ano pang, ano bahagi ng buhay namin na may pangangailangan. O Diyos, tugunin mo nga po, Panginoon ko. O Diyos, maraming maraming salamat po, Panginoon. Pagpalaan mo po ang bawat isa. Pagpalaan mo po ang inyong mga salitang mga ahayak ninyo. po ang pastor, Pastor Hill, Pastor Ed, ang mga pastors na nangaral ngayon ay patuloy pong pagpalain. oh, to God, please, make us blessing sa iyong mga tao. Binabalik po namin o Diyos ang buong kapurihan ang kalulatiyan po sa inyo. Patuloy po kami bigyan ng maayos na internet connection, patuloy na maayos na sound system, at pagpalain mo po ang inyong mga anak. Binabalik po namin ang kapurihan, ang kalulatiyan po sa inyo, at patawad muli sa buhay at pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Alright, peace be seated in the presence of God. Dapat maramdaman natin yung presensya ng Diyos sa kalagitnaan po natin. Amen. So this letter of the apostle Paul this is personal letter of the apostle Paul to the church at Corinth no? and ang purpose ng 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 letter na ito ni Paul is to identify problems in the Corinthian church no at i offer kung anong solution si Paul ay nagbigay ng solutions and to teach them the believers in the church at Corinth, uh, teach them how to live for Christ in a corrupt society. Ang Corinth kasi ay city na progressive, progressive during those times. No? Siya, kung sa pakapanahunan natin ngayon, siya, kung titignan mo siya, siya yung NCR. No? sentro ng kalakalan. Kaya nga magpupuntahan lahat ng tao sa probinsya, nagpupuntahan sa Manila. Bakit? Nandito yung kabuhayan, ang inaakala nila, merong kabuhayan, merong hanap buhay. So, sentro ng kalakalan. Kaya halo-halo yung iba't ibang uri ng tao sa, sa NCR. Ganito ang kalagayan ng Corinth. Sentro ng kalakalan. At pag sentro ng kalakalan, sentro ng kasalanan. Amen. So si, Paul, sa binasa nating context, ay, ay, ay dinistinguish niya yung kaibahan ng tatlong klase ng tao in relation to life in the spirit. So kung sa binasa natin, makikita natin dyan, nakikita natin dyan yung tatlong tao. Kasabihin ko, no, ito na yung mga puntong pag-aaralan natin for the, for the whole day. No? The first person na binanggit dyan is the natural man. Then the second thing is the spiritual man. The spiritual person. And the third is the carnal or the fleshly person. Isipin natin mabuti, tatlong klase ng tao na nandito sa ibabaw ng lupang ito. The natural man, the spiritual man, and the carnal. Saan kaya tayo dito? Kaya nga ang hamon ko sa atin ngayon, be a spiritual person. We need to be spiritual. Bagay na mahi, na, na gaa, hindi natin gaanong uh, napagbibigyan ng halaga sa buhay kristyano. Samantalang, tayo ay uh, a spiritual person. Supposedly, kasi spiritual being tayo nung nilikha tayo ng Diyos, spiritual being tayo. Alam niyo po ba yon? So, at gusto ko maging maliwanag ito sa inyo. At kaya, gagamit ako ng maliwanag na illustration to present to you the three types of people or three kinds of person in this particular context. I, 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 mean, in fact, the, in the whole Bible, this is the three kind of person in the Bible. Saya, so, yeah, gagamit ako ng maliwanag na illustration. Iimbitahin ko dito yung magbo-volunteer na pinakamagandang lalaki sa auditorium. Nag-volunteer na si Yasin. Nag-volunteer si Yasin plus ang pangalawa ay si uh, si baba ka muna yan yeah. at saka ang pangalawa ay si Ashley Ashley please papayag ka ba na pangalawa ka kay at ang pangatlo ay si Josiah Josiah wag ka magtago ikaw talaga para may papil ka dito ngayon okay okay Okay, tignan niyo mabuti ha. Back in the book of Genesis, sabi ng Panginoon, "Let us make man in our image and in our likeness." So, in Genesis chapter 1 verse 26, then in Genesis chapter 2 verse 27, makikita niyo diyan. And God formed man out of the ground out of the uh, dust of the ground and Ayun, basahin na lang natin. Mamaya-maya, nakalimutan ko tuloy eh. So, Sa nilikha ng Diyos, ang tao, ang unang nilikha ng Diyos ay yung kaluluwa. Bagamat yan ay at the same time, magkakasunod naman yan, sabi niya, let us make man in our image. Ito yung kaluluwa. Pansin yung mabuti ha, ito yung kaluluwa. Yan yung totoong taong nilikha ng Diyos na ginawan niya ng sisidlan. Ito ang tinatawag na body. Yung body ang ginawang tirahan ng tao. Ito ay katawan. At nung sabi ng Panginoon, siya ay iniingahan, he breathed into his nostril the breath of life and man became a living soul. Yan na yung spirit. Yan ngayon yung composition ng human being. Okay, nakuha nyo? Yan yung tao. Nung nilikha ng Diyos yan, perfect, walang kasalanan. Walang kapintasan. Parang ganito ba? Parang walang kapintasan. Angelic face. Ganyan ang itsura ni Satanas noon eh. Bago siya maging Satanas. Lucifer muna siya, napakagandang lalaki niya. Parang ganyan. No? So perfect human being. Pero nung, nung nagkasala ang tao, the fall of man, in Genesis chapter 3, napahiwalay ang, ang tao sa Diyos. No? Napahiwalay ang tao sa Diyos. Yan na ang totoong kalagayan ngayon ng tao. Bagamat nagkasala ang ang tao, ang Diyos gumagawa ng paraan para abuti ng tao. Kaya nga hambandang sa hanggang sa huli, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para bumalik yung fellowship niya ng tao sa kanya. No? So ang kalagayan ng toto, totoong tao ngayon, eh, eh, natural man. Yung natural man is a simple man. Yan ang pagiging nature. Yung to old nature ng tao, perfect. Walang kapintasan. Yun dapat. Pero nung dumami na ang tao, yan na talaga yung nature niya, yung sinful nature. Nung dalawa pa lang si Adan at Eva, perfect. Pero nung nag nahulog na sila at nagmultiply, sinful nature na ang tao. At yan na yun. yun ang pag-uusapan natin. Yung natural man. Diyan lang kayo hanggang sa matapos. Madali lang to. Kayo magalala. Alright? So, sabi niya sa binasa nating talata, in First Corinthians chapter 2, verse 14, but the natural man, the sensual, no? receive not the things of the Spirit of God. Hindi niya tinatanggap yung mga bagay uh, mula sa Espiritu ng Diyos. Patungkol sa Espiritu ng Diyos. Why? For they are foolishness. They are silliness for them and him. No? Ito ay kamangmangan sa kanya. Neither can he know them. Ano, hindi niya ito maiintindihan. Bakit? Because they are spiritually discerned. I hope you, I'm, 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 preaching in the Bible. Sundan niyo sa inyong Biblia. Yan po ang sinasabi ko. Yung dinasa nating talata kanina sa verse 14. No? So ang pinag-uusapan na natin ngayon, yung natural man. Yung tatlo na yan ay nagre-represent sa natural man. All right? I hope you're getting my point. So, ang tao ay merong katawan. Sino nga yung katawan? Ito. Bagamat wala ang katawan. Wala sa ayos yung katawan. Ito yung katawan. Katawan, nagkakasakit ka ba? Opo. Opo. Yung katawan ay natural nagkakasakit. No? Physically, nagkakasakit ito. Kaya yan, may ulcer kasi mahilig siyang kumain ng noodles. Mahilig uminom ng soft drinks. Kaya yan, hybrid kasi malakas siyang uminom ng alak at manigarilyo. Na? No. Oh, uh, kaya ito malilimutin kasi mahilig ito kumain ng kinukot ng daga. Oh, kaya siya gaganon-ganon. Uh, uh, bad habit, mannerism dahil mahilig siyang kumain mga tira ng mga tiranandaga. daga. So lahat ng sakit, headaches, arthritis, high blood, tulad ni Tatay pero wala lang sa kanya, no? Uh, ano pang sakit? Kidney failure, uh, uh, respiratory uh, disease, oh, heart failure, lahat ng karamdaman meron itong nararamdaman itong body. I hope you're getting my point. No? Yan yung katawan ng natural man. No? Then let's go to uh, the, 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 soul. Okay, the soul. Pero tignan muna natin. In Romans chapter 8. Romans chapter 8. Romans chapter 8. in verse 8. So then, Romans chapter 8, verse 8, So then, they that are in the flesh cannot please God. Pag kasi na, na narinig mo yung body, maki, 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 makikita mo yung fleshly desire nito. No? Kung ano ang desire na katawan, uh, ng natural man cannot please God. No? Kung ano ang design na itong flesh, na itong simple man na ito, itong natural man na ito, it cannot please God. No? Pag sinabing natural man, is also pertaining to the unbeliever. This is natural, the natural uh, unbeliever. No? Ito yung natural na unbeliever. Ito ang natural ng unbelievers. A simple nature. No? And he cannot please God. Kasi itong katawan na to mas mahilig tumatulog kaysa magtrabaho. Mas mahilig to magpatago-tago kaysa magpakita sa trabaho. Tamad ba? No? No? So yan yung yan yung flesh. So, pag-usapan natin itong, ikaw, sino ka nga? So, Ashley ka ba? Yung sinabi ko kanina, ikaw yung soul, di ba? Ikaw yung totoong tao eh. Ito, flesh lang ito, lalagyan ng tao. No. Oh, okay? Let's talk about the soul. The soul of the natural man. Yung soul, nandyan yung mind. Nandyan yung emotions. And nandyan yung, yung will. No? Nandyan. Nandyan. Yung mind, emotion, at yung desire ng tao nandyan sa, sa soul. Kaya yung, yung mind na yan, yung mind ng natural man, ay uh, obsessive yan. No, sa natural ah. We're talking about the unbelievers. Of course, hindi naman lahat ob obsessed, obsessive. Pero mamaya pagkikita natin yung implication niya, maaring merong mga taong maayos naman. Eh they, they seems righteous, no? They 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 seems good, no? Pero the natural man it is an obs they they have obsessive thoughts. No? Uh, yung, yung, yung may na yan nandyan yung interest nandyan yung fantasy nandyan yung kaya makikita nyo yung kanyang desire yung soul na yan yung nagdi-desire na maglaro siya ng, tech, ng, ng, ng ML siya yun yung nakakaisip niya parang ang sarap mag-ML uh, parang nakakawiling mag-ML nakakawiling mag-TikTok parang masarap magsugal parang nagdi-desire siya ng bagay na hindi naman sa kanya No? Para magandang tumaya ng loto ngayon. So yan yung, yan yung mind ng natural man. Nagdi-desire -de siya nang hindi talaga, uh, wala talaga sa uh, k -k kalooban ng Diyos. Walang ka spiritual. Talagang natural siya ay sinful, sinful in nature. Yan sila yung mga taong uh, oh, uh, piniplease nila talaga yung katawan lang nila. At yung design nila ay yung ma-please nga lang yung kanyang sarili. Ma-fulfill ang kanyang sariling desire. I hope you're getting my point. Kaya itong natural man, pagdating sa emotion, sila yung merong mga bitterness. Sila yung merong envy, jealousy, anxiety, Depression. Sila yung mas madalis, ma, madaling maintindihan pagka ang unbelievers ay na-offend because they are unbelievers. I hope you are getting my point. So mataas, pag sinabing emotion sa mga sa natural man is mataas. Ah, eh, minsan uncontrollable. Of course, meron din namang marunong mag ang kanyang emotion though they, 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 were, they are unbelievers. No? And then pagdating sa will, in Galatians chapter 5, tinga, basahin natin ha, pakisundan nyo sa inyo mga Biblia. Hindi ko alam, wala yung relo natin eh. I hope, na, eh, kalabitin nyo lang yung kapag lumalagpas na ako sa oras ha. Anyway, sa, ito naman ay para sa maghapon. Okay, chapter 5 in Galatians in verse 16. This is I say then walk in the spirit and ye shall not fulfil the lust of the flesh for the flesh lusteth against the spirit and the spirit against the flesh and these are contrary one to another one to other one to the other so that ye cannot do the things which which ye would but if ye led by the spirit ye are not under the law now the works of the flesh this is the way of the flesh uh, the flesh are manifest, which are this: anion ano to mga to? Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, uh, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, rat, stripes sedition, uh, heresies, envying, murders, drunkenness, revelings, and such like. And the which I tell you before, I have also told you in time past that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Okay, it's a natural man, normal yon. Okay, normal na siya ay kung makagawa man siya ng, ng adultery, normal yon kasi natural Sinful eh. simple in nature, huh? Oh? Kung makakomit man siya ng fornication, normal sa natural man. Kung makakomit siya, kung unclean man siya, meron man siyang ako business kung idolatrous man siya, meron man siyang, uh, yan, siya man ay mangkukulam, mambabarang, kasi siya ay natural man. Kung siya man ay, ay mapagtanim ng galit, hatred, violence, simulations, wrath, strife, uh, si, uh, si, si, seditions, How it is this? Pagkakaingetingget, mamamatay tao, sabi jan, and also drunkenness, paglalasing, pagkaadik sa lahat ng kaadikan. yan po ay normal sa will ng unbelievers sa will ng natural man. I hope you're getting my point. And Ephesians chapter two, let's talk about the spirit of that natural man in Ephesians chapter 2 natin yung kanyang spirit Ephesians chapter 2 in verse 1 and you had he quickened who are dead in trespasses and sins wherein in in time past he walked according to the course of this world according to the prince of the power of the air the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in time, times past, in the last of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and, were not, and we and were by nature the children of wrath even as others. So makikita natin dito that the spirit of that natural man, Makikita natin dyan na kung gaano siya kaalipin ng dati niyang kalagayan. Na pagiging, eh, kasi kausap ni Paul dito, yung mga taga Ephesus, the church at Ephesus. No, pinaalala ni Paul sa kanila na mga Kristiyano na ganito ang kalagayan nyo. Natural man kay dati, dati unbelievers kayo at wala kayong magagawa, alipin kayo ng kasalanan. Pero ngayon ay binuhay na kayo eh. Who you who are dead in, in trespasses and sins. Binuhay na kayo mula sa mga patay, mula sa, ka, sa, sa pagkaalipin, sa kasalanan. No? Yung natural man lang ang meron niyan. I hope you're getting my point. So sa mga, sa mga, sa natural man, is unable, the natural man is unable to fulfill purpose for which he was created. Kung paano siya nilikha ng Diyos, hindi niya maserve yung purpose. Nilikha tayo ng Diyos for His glory and purpose. Pero yung natural man, he cannot, hindi niya mapupulfill yung purpose na yun ng Diyos sa paglikakalikha sa Kanya. And sabi niya, lacking life from God. Yung mawawalan tayo ng buhay mula sa Diyos, sin is inevitable. Yung kasalanan ay hindi mo kayang iwasan kung wala ka pang buhay galing sa Diyos. So the natural person's actions, reactions, habits, memories and responses are all governed by the flesh. Which gives sin its opportunity. Opportunity ito ng kasalanan na para siya ay maging alipin ng kasalanan because the sinful flesh is unche uh, unchecked which means rampant in his life he will struggle with feelings anong mga mga feelings feelings of inferiority insecurity inadequacy ibig sabihin yung pagkukulang guilt worry doubt and emptiness Naalala niyo ba nung bago kayo masay? Dati religyosa ka naman eh. Nagpupunta ka sa church. Often times. Every Sunday. Sunday after Sunday. Pero you cannot resist sin. Paglabas mo na sa simbahan, balik ka na naman sa kasalanan. And bagamat meron kang desire sa Diyos, pero walang sense. Nakakaramdam ka pa rin ng emptiness. Parang may emptiness. I hope you're getting my point. Yan yung kalagayan ng spirit natin nung wala pa tayo sa Panginoon. Ha? Kung ano ang i-design ng flesh, susunod lang yung katawan na yan, walang power yung spirit na yan, kung saan sila dalhin, dun sila pupunta. Pag sinabi yan ng, ng sumunod ka, kayo kasi magkakasama kayo eh, iisa lang kayong human being. Pag sinabi ng, ng, uh, ng kumokontrol sa kanila na, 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 na author ng kasalanan, sino yun? Hindi niyo pa kilala? Si Satan. Pag sinabi sa kanila, halika, halika, gala tayo. Linggong-linggong ngayon, yun, gumala tayo. Halika, punta tayo sa gym. Punta tayo sa gym. Linggong-linggong ngayon, mag-gym tayo, magpalaki tayo ng katawan. Yan yung desire ng, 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 ng. fleshly. Fleshly desire, the natural man desires for his own body. Para lang yan sa katawan, kapatid. Hindi yan ang design ng Diyos sa atin. Hindi lang katawan. The complete human being is spirit, body, and soul. Dapat yan nag-feed evenness, evenly. Nag-feed yan. Because man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Kung paano mo benefit yung katawan na to, kung paano mo pinalalaki yung muscle niya, kaka-exercise, dapat ganun din yung kaluluwa. Kailangan neto ng salita ng Diyos. Kailangan mong i-feed yan. Kahit gano'ng kalaki yung katawan mo, pero yung kaluluwa mo, walang kinakain. Kapatid, pag dumating mo na ng no problema na itong katawan na to, yung kaluluwa na yung... Saan kaya nga sasabihin niyan, talaga na, magpakamatay na lang tayo, wala naman tayong sa isay dito. Hindi natin kaya itong problema na to. Bakit? Hindi na feed ng kanyang pangangailangan, ang kailangan niya ng spiritual food because naturally man created in spiritually. Spiritual being ang tao. Nilagyan lang ng katawan nasisidlan ng tao. Kaya nga pag namatay ang tao, pag humiwalay na itong katawan na to at inilibing six feet, six feet below the ground, itong, itong spirit and soul magkasama yan na sa imper. pag hindi mo nakilala ang Panginoong Isa Kristo. At yan din, the same spirit, inseparable na to Tandaan nyo ha, itong soul and spirit, inseparable na to Ito Ito yung buhay na ito yung buhay ng kaluluwa. Naalala niyo yung rich man na napunta sa impyerno? Na nagsasabi, nagmamakawa kay Father, uh, kay Abraham, Father Abraham, have mercy on me that he may send Lazarus that he may dip that, that tip of his finger into water and, and put in my tongue para maibsan lang ako sa nag-aalab na apoy na ito. Sa torment na ito. Kasi nandyan yung kayong, yung spirit ng kaluluwa na yan, yan ang nagsisilbing buhay niya, kaya nakakaramdam pa rin siya, napapagod, napap na nawuhaw, nagugutom, nasasaktan. Samantalang ito, wala na. Naaagnas na, bumalik na sa alabok. Yan yung totoong kalagayan ng tao at pag hindi mo tunadil ng tama, pag na, na, namatay yan naturally in his nature pag namatay yan sa pagiging unbeliever niya, he will go straight to hell kaya nga yung kausap ni apostol Pablo ay mga taga-Korinto ang problema ng mga taga-Korinto, bagamat sa nalang mga Kristiyano na para pa rin silang mga unbelievers kung mabuhay, kung mamuhay I hope you're listening. Eh, bakit? Ilagay natin ito sa unahan kasi ito yung pahunahin talaga sa ano eh. Yung flesh. Itong flesh na to ang laging nagahatak sa lahat ng kasalanan. The fleshly desire. Mas gusto netong matulog kaysa mag soul winning. Mas gusto netong matulog kaysa manalangin. Mas gusto netong kumain kaysa magtrabaho, amen. Mas gusto netong magnood ng ng TV kaysa maghugas ng plato. Mas gusto mag magubus ng oras sa ML sa TikTok sa lahat ng kaadikan sa gadget. Mas gusto niyang gawin kaysa gawin yung mga bagay na makalangit. I hope you're getting my point. Why? Because This is the natural man. Now, it. We're the church. We are the church. No? At tayo yung kinumisyon ng Diyos at ang hahanapin natin yung mga katulad nitong natural man nito para makapakinig sila ng gospel because faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ang pag-asa ng natural man na ito, ang pag-asa niya ay makapakinig siya ng salita ng Diyos na magkukunwig sa kanya para siya ay masumampalataya sa, sa, personal personang lumiko, lumika sa kanya. So that makakapagbigay na siya ng glory sa Diyos. And that is the spiritual man. Now, oh, let's talk about the spiritual man. Let's, mamaya, babalikan naman natin yung natural man na yan. Balik-balik tayo dyan. Hanggang dun sa fleshly and carnal person, yan pa rin ang bida. Ha? Huh? Si fleshly, yung body. Sa natural man, yan ang palaging... Uh, uh, i hope pa rin po tayo. let's talk about the spiritual this spiritual person of course a person before he could be an e spiritual person unang una, he, he need to get saved okay bago siya mapunta sa kalagayan na sinasabi ni Paul dito sa 1 Corinthians, sa binasa nating talata, bago siya mapunta dito, kaya kailangan muna niyang masave. Kaya sabi ni Paul dito sa verse 15, For he that is a spiritual judge all things, yet he himself is judge of no man. For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of God." Christians must, must, must have the mind of God. I hope you're listening. para maging spiritual ang isang tao, kinakailangan niya munang maligtas. Amen. He need to believe the Lord Jesus Christ for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Para magkaroon ng eternal life yung tao, kinakailangan niyang sumampalataya muna sa Panginoon. Dahil kung hindi, siya ay mananatili sa kasalanan. Tulad ng natural man na yan. Amen. Kaya nga sabi ng Biblia, for all have sinned and come short of the glory of God. Kaya kahit anong kabutihan meron ng tao, yung kanyang goodness ay hindi pa rin nakaabot sa standard ng Diyos. Kaya nga yung Diyos mismo ang nagkatawan tao para abutin yung taong ito para sa ay magkaroon ng pag asang makasama ang Diyos sa langit. He need to get saved. The natural man Need to get saved. They need the word of God. Kaya nga kailangan niya maka-encounter maka ng isang spiritual man yung spiritual man. Ito yung anak ng Diyos in John 1:12 but as many as receive him to them gave He power to become the sons of God even to them that believe on his name. No lahat ng tumanggap sa Panginoon, tinari siyang ta, Panginoon, tinanggap siya bilang Panginoon at kapangyarihan. Siya ay inari ng Diyos na anak niya. Sila yung mga anak ng Diyos, bagong anak, bagong pamilya ng Diyos. So hindi na siya natural man ngayon. Spiritual man na dapat siya. Bakit? Sabi sa Ephesians 1 in verse 13 Um, after you heard the word of the gospel of your salvation, after you believe, matapos kang sumampalataya nung narinig mo yung gospel of your salvation, after you believe, you were sealed with the Holy Spirit of oh, promise. Ikaw ay sinelyuhan ng Espiritu ng Diyos. Ibig sabihin, dapat ikaw ngayon ay spiritual person, no? Amen. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, pagdating sa flesh, pagdating sa flesh, nang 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 na ng, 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 ng uh, spiritual man sa chapter 8 tuloy natin yung pagbasa kanina sa binasa natin chapter 8 in verse 8 so then they that are in the flesh cannot please God but ye are not in the flesh kayong mga Kristiyano sa Roma hindi na kayo dapat namumuhay sa flesh kasi kayo ay mga Kristiyano na, kayo ay mga ligtas na. But in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you, now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Kapatid, sigurado naman tayo na nasa atin ang Espiritu ng Diyos. Amen. Amen. Sigurado tayo, ligtas tayo, 100% pupunta tayo sa langit pag tayo namatay. Amen. Kaya nga, and if Christ be in you, sabi niya sa verse 10, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. Who? Buhay na itong tao na to because of the spirit of God na nag-indwell sa taong ito. He's no longer a natural man. He's no longer unbeliever. He must be an e spiritual man. Amen. Amen. Mamaya hapang hapon pag usapan natin yung carnal. Pero pag-usapan muna natin tong spiritual man. This spiritual person makikita natin pagdating sa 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 pinakamagandang ehemplo. Kung meron mang magandang ehemplo, no? Sa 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 Biblia patungkol dito sa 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 binasa nating talata na sabi niya, for if Christ be in you, sa 10, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. No, ang trabaho ng spiritual man ay patulong na i-crucify yung kanyang sarili, the old sinful nature. Kailangan niya itong i-crucify. Ibig sabihin kinakailangan mo siyang disiplinahin. At magandang ehemplo sa Biblia. Kung meron man tayong uh, hahangaan ay eh, wala nang iba kundi si Apostle Pablo. Si sabi ni Apostle Pablo in Galatians chapter 2 verse 20, I am crucified with Christ. Nevertheless I live yet not I, but the life with sinab, now live in the flesh. I live by the faith of the Son of God who loved me and gave himself for me. Diba? Kung meron man tayong dapat ang si Apostol Pablo na buhat nung nakakilala siya sa Panginoon, dati isang persecutor ng mga sumusunod sa Panginoon, nung nag, pero nung nakilala siya na, niya na ang Panginoon, tinanggap niya ang Panginoon niya bilang Panginoong Tagapagligtas, siya ay nagsimulang mangaral pa ng gospel ng Panginoong Isokristo. at magandang kilo magandang hangaan at yung spiritual person hindi na siya nakatuon sa kanyang sa kanyang katawan sa flesh sa fleshly desire yung taong tao hindi na siya nakatingin sa kanyang selfish desire bakit yung kanyang katawan kinukonsider niya ito na ito ay templo ng Diyos in 1 Corinthians chapter 6 1 Corinthians chapter 6. Verse 19. What? Sabi Paul. Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Kapatid, ang design na neto ngayon ng human na ito. Mainit ba? Mainit, no? Sensya na kayo, ah. Damay-damay lang yan. Dahil ito spiritual person, ah, ang kanyang desire ay i-please ang Diyos. Hindi na i-please itong flesh. Hindi na. Ang design niya na ay i-please ang Diyos. Ha? Kaya nga kung ito, sabi niya, ang tingin niya sa kanyang katawan, templo na ng Diyos. Totoo naman eh. Yung binasa natin kanina sa Ephesians chapter 1 and verse 13, matapos na itong sumampalataya nang nakarinig tayo ng aral ng katotohanan. Sumampalataya sa Panginoon. Tinatakang ka ng banal na Espiritu ng Diyos. Nanirahan na dyan yung banal na Espiritu ng Diyos. At kung dyan na nakatira yung banal na Espiritu ng Diyos, yun ang tingin ng spiritual man. Tirahan ito ng banal na Espiritu ng Diyos, Kaya hindi ko ito papasukan ng mga toxic. Hindi ko sisirain yung templong ito. Sapagkat ang templong ito ay sa Diyos. Hindi ko ito ipapahamak. Hindi ko ito lalagyan ng mga lason, ng soft drinks, ng noodles, not ng sardinas. Sardinas, pagkain ng mahirap. Wala tayong magagawa, mahirap tayo eh. Kaya nananalangin tayo, Panginoon, tanggalin mo yung, yung toxic ng pagkain na to. Pero kapatid, hanggat may iwasan, iwasan, gulay ang the best. Pero wag rin yung gulay na nilagyan ng, ng, ng nilalagay sa patay. Ano yun? Ha? Formalin. Kasi yung pinibenta sa ano, gulay sa palengke, kaya hindi na kaya hindi na lalanta, formalin sinawso sa formalin. <laughs> Pag nakakita ka ng malunggay mula umaga, sariwa, pagkahapon sariwa pa rin, delikado, huwag nyo nang kainin yun. Pinormalin yun. No? So, ibig sabihin, ang tingin na ng, ng, ng spiritual man sa kanyang katawan ay templo ng Diyos. Kaya hindi niya to i-de-defile. Naalala niyo yung ginawa ni, ni, ni Daniel? Hindi niya i-de-defile yung kanyang, kanyang sarili dahil lang sa pagkain ng hari. Ha? Huwag natin itong i-defile kasi ito ay desire, ito ay templo ng Diyos. At templo ng Diyos, gusto natin, ito'y makakapagbigay ng glory sa Diyos. Kapatid, yung katamaran ay hindi makakapagbigay ng glory sa Diyos. Yung katakawan ay hindi makakapagbigay ng glory sa Diyos. Yung kahiligan mo sa paglalaro ng cellphone mo, Pagka pag scroll ng cellphone mo, yung kahiligan mo sa lahat ng mga kakarnalan mula sa cellphone mo, hindi yan nakakapagbigay kaluguran sa Diyos. Ha? Yung pagkahilig mo sa ML na yan, pagkahilig mo sa TikTok na yan, pagkahilig mo sa sugal na yan, pagkahilig mo sa bisyo na yan, sa sigaryo na yan, sa alak na yan, sa drugs na yan, sa sugal na yan, sa, sa, sa babae o sa lalaki man. Kapatid, hindi yan makapagbigay ng glory sa Diyos. Ang tingin ng spiritual man dyan, ito ay templo ng Diyos, hindi ko ito i Yan yung spiritual. Tanungin kita, ganyan mo ba tinatrato ang iyong katawan? O pag tinamad ka rin pumunta sa church, hindi ka rin pupunta? Ha? Sinusunod mo yung flesh mo. Are you Are you spiritual? o carnal. Mamaya pag-uusapan natin yung carnal. Kung gaano siya kahawig dito sa natural man. Ha? Anong desire mo para sa katawan na yan? Magbigay ng glory sa Diyos? Magsasakripisyo yung flesh na yan? Magpupuyat yan para matapos lang yung mga bagay na nakapapray ngayon? Bakit? Ang kanyang isip ay para magbigay glory sa Diyos. Kaya yung tao na ito, yung spiritual na to marunong makinig at marunong sumunod ng instruction. Bagay na hindi ko nakita kahapon. Marunong sila sumunod, pero hindi sa instruction. Nagsipag silang gumawa, pero hindi yun yung pinapagawa. Nakakainis, di ba? Kahapon po talaga, naiinis talaga ako na may meron na akong instruction na hindi nila gina, ginawa. Aliwanag naman ang instruction pero hindi nila ginawa. Ang ginawa nila yung gusto nilang gawin. Sabi ko dapat isa lang ang pinanggagalingan ng instruction para iisay synchronization movement natin. Hindi pwedeng dalawa ang pastor sa isang church. Isa lang. Hindi pwedeng dalawa ang husband sa isang tahanan. Isa lang. Husband and wife. Yung wife hindi pwedeng maging husband. Yung wife hindi pwedeng maging leader. Yung husband lang ang leader ng tahanan. Amen. Kaya nga tayo, kinakailangan lang talaga nating sumunod sa instruction. Maging spiritual lang tayo at para maging spiritual tayo, yan sa pamamagitan ng pakikinig, pakikinig, pakikinig ng instruction mula sa Diyos. Yan yung maghuhubog sa atin. Yan yung magbibigay sa atin ng wisdom. I hope na, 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 na nag-uusap po tayo patungkol sa Biblia. I, I hope I'm preaching you the, the, the Word of God. Amen. Pasensya na kayo ha. Okay lang, okay lang kayo dyan. Kaya pa? Uh, ano kayo, natural man o spiritual man? All of the above po. So yan yung tingin niya. Kaya nga nung sinabi, nag-invite si, si, si Paul, I beseech you therefore, sabi niya sa mga taga-Roma, I beseech you therefore that you present your bodies a, whole, a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Tumugon ka agad sila. No, nag-submit sila, pinaubayan nila uh, sa authority yung kanilang katawan. Present nila sa Diyos ang kanilang katawan. Ibig sabihin, no, pag po yung sarili mo sa Diyos, Panginoon, nandito ako. Ang gusto mo mangyari, Panginoon, nandito ako. Gamitin mo ako sa iyong gawain. Yeah. Hindi yung gagamitin ka ngayon, maya-maya, hindi na naman. Walang, walang consistency dapat pag binigay natin yung sarili natin sa Panginoon, bigay natin siya magpakailan, kailan pa man. Hindi bigay bawi ang Diyos ay we have an immutable God. Hindi nagbabago ang Diyos sa atin. Kung paano niya tayo minahal noon, but God commanded His love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Namatay siya para sa iyo at para sa akin. Tapos nung in-invite tayo, isuko natin yung buhay natin sa Panginoon. Binigay nga natin, tapos mami, abaha, babawiin din naman natin. Panginoon, dito lang muna ako ha. Panginoon, hindi muna ako makakapagsimba. May trabaho eh. Panginoon, hindi muna ako sa kakasama sa Halloween niya. Eh. Kasi may problema eh. Ah, kapatid. Kaya nga ang challenge ko, be a spiritual person. Maging spiritual naman tayo, mabagtuunan natin yung ating spiritual life rather than carnal life or fleshly life. Tapos na tayo sa pagiging natural man. We're supposedly an spiritual man. Amen. Tama na yung pagkaging parang unbeliever pa rin natin. Yayamang isinuko na natin ang buhay natin sa Diyos. How about the mind of this spiritual mind? Sabi niya sa, sa Romans chapter 12. Sabi niya sa verse 2, Be not conformed to this world pertaining to that world na pina, kung saan tayo yung nabubuhay ngayon. But be ye transformed by the renewing of your mind that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Yan yung mind ng spiritual person. Yung kanyang isipan ay nagtatransform by the renewing of his mind. Hindi siya nagkoconform sa mga bagay na pang sanglibutan at para malapatunayan niya kung ano ang tama at katanggap-tanggap and the perfect will of God. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin alam kung anong kalooban sa'yo ng Diyos. Kapatid, kung matanda, tanda na rin lang tayong ligtas o matanda na matagal-tagal na tayong kristyano, dapat alam na natin yung direksyon natin. Hindi yung pabalik-balik pa tayo sa ordaneta. Lalo na kung tayo ay magulang, alam na namin datin dapat kung saan natin dadalhin tong anak natin na datin. Oh, wala na yung katawan, patay na. Patay na yung katawan, umiwalay na. Sumalangit na wangihing kaluluwa. Nawala, wala, patay talaga. Ha? Masusuka na siya. Saan? Sa amoy? Pagpalagay na lang natin, ako yung katawan. hong ano yung design itong katawan, ito susunod lang talaga to. Ha? Kaya nga pag sinabi na po, I am crucified with Christ, din-discipline ako yung katawan na to. Kaya pag kinakailangan natin gumising sa umaga, alas 4 in ng umaga para manalangin, ginigising ko yung katawan na para manalangin. Pag kinakailangan ko mag-exhortation ng 5 kagigising niya para magbigay ng exhortation. Kung kinakailangan ko manood ng, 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 ng the key to success, mag-tune in ako sa key to success para ako ay lumago sa aking pananampalataya. And so on, gagawin ko lahat ng mga programa ng Diyos through the church para ako ay lumago sa pagiging kristyano. So that yung gagawin ko, susunod itong mga, susunod, susunod. Pag gusto kong pumunta sa church, at gusto kong ma-enjoy yung salita ng Diyos, naupo ako sa view na yan, at ako'y makikinig ng salita ng Diyos. Ako'y aawit ng papuri sa Diyos. Ako'y magbibigay ng sacrificial offering ko para sa Diyos. that should be the, the desire of the spiritual man. Amen. I hope maunawan po natin yung ating pinag-uusapan. You should have the mind of God so that yung i-desire mo ay yung nakakabigay kaluguran sa Diyos. Of course, hindi na ako pupunta sa inuman. Hindi na ako pupunta ako sa computer games para lang maglaro ng computer games na yan. At para lang mag-record ng TikTok na yan at ipa, ipanood sa buong mundo yung aking kahubaran. Hindi ko na yung katawan na to sa mga lugar uh, na hindi makapagbibigay ng kaluguran sa Diyos. I hope na nakukuha niyo po yung pinag-uusapan natin. Stay, stay. Malapit na, malapit na. Hindi ko lang kasi alam yung oras eh. Kung anong oras na. Anak ah? Ha? Ay, ayun pala. Ay, mayroon. Hindi ko nakikita. Balik niyo yun doon. Magagalit sa atin si Brother Raymond. Tama ba? Ah, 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 naka isang oras na ba ako? Ha? Isang oras na yun? Ha? Meron na. Parang gusto-gusto siya -gusto na talaga umuwi. Ano? Sa na lang. The, the mind of the spiritual man. Sige, so basahin natin yung Philippians chapter 4. This, this, this might be the last text na babasahin natin. And then tutuloy natin mamaya at mag-focus tayo mamaya ng hapon sa carnal person. At pag usapan na natin yung natural man, then the spiritual man, Mamayang hapon ay yung the carnal person. Philippians chapter 4 in verse 6, familiar passage in this in the book of Philippians. Sabi niya chapter 2 verse 6 Who, or pisa natin sa, sa verse 5 Let us mind, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Anong kinakailangan natin kuhanin sa mind ng Panginoong Heso Kristo? Who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Do siya ay nasaan yung Diyos? Do siya ay Diyos? Hindi niya ito inaring But made himself of no reputation and took upon him the form of a servant, and he was made in the likeness of man. And being found in the fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. What a humble mind! <laughs> Yan ang kailangan natin. Yung spiritual person must be, uh, must have the mind of Christ. Ano yung in-emphasize in ng talata na yan? Humility. Merong pagpapakumbaba yung kaisipan ng mga spiritual na tao. O spiritual na kristyano. I hope with this, may tuloy natin ang yan. Kung sinasabi niyo yung time na. Time na ako ha. Time na ha. O mayroon pa. Amen. Kung sinasabi niyo, wala na. Namatay na talaga yung taong ito. Para tayo magagawa. Hindi na nakayanan eh. Ganyan, kasimple. Pag iniwanan ka ng katawan, pag ito, tinamad ng huminga, patay. Pag ito, tinamad ng gumawa ng mga bagay para sa Diyos, patay. Pag tinamad na itong pumunta sa church, Patay. Pag tinamad na itong magbasa ng Bible, patay. Pag tinamad na itong magmamanalangin, mag patay. Pag tinamad na itong makipag well sa mga anak niya, patay. Pag tinamad na itong gawin yung kanyang ministry, patay! Whatever the reasons, Pastor, hindi naman ako tinatamad. Whatever your reason, you have no reason at all. It's all justification of all reasons you have. Ha? Kapatid, Pagtuunan natin ng pansin dito na tayo galing sa pagiging natural. We should be an e spiritual person today. And the people of the church the Christians should be e spiritual, more on e spiritual, looking sa mga bagay na makaima e spiritual hindi sa mga bagay sa pansang libutan. Amen. Kaya kung ikaw ay tinatawag ng Panginoon para maglingkod sa Panginoon, huwag ka nang dalawang isip. <laughs> Let this mind be new, which was in Christ Jesus. Kapatid, anong panghihinayangan mo sa mundong ito? Ha? Huh? Ano? The wealth? Ano, yung, yung, yung rango ba? O material ba o bahay sa anong pwede mong panghinayangan sa ibabaw ng buntong ito yung iyong kasikatan ka iyong katanyagan yung iyong katalinuhan kapatid kung ikaw man ay may talino ngayon pag binang pag gamit mo sa Panginoon yan madudupli pa yung talinong yan look at Solomon nakita mo ba yung si Solomon Nakita mo ba ang church ng San Pedro? Nakita mo ba yung Charles ng Port Bonifacio? Gano kaliit ang pag-istima mo sa Diyos para hindi mo makita yung ginawa ng Diyos sa ating mga forefathers. Yes. I hope the message is clear. Yes. Ang pinag-usapan natin, babalik ko lang kayo. The natural man, napatay na. And then now, is living spiritual person. Bagamat walang katawan, gagawa. Kikilis pa rin siya. Kahit sabi ng Panginoon, the soul is willing but the flesh is weak. Bagamat weak yung is flesh na yan, kayang-kayang gawin, kayang-kayang itulak yan ng kanyang spiritual life. Sige na, upo na kayo. Pag naging spiritual ka, kaya niyang dalin lahat. Kaya yung nagdadrag sa atin, yung kaya ating weakness sa flesh. Kaya wag tayong wag tayo, tignan lang natin kung saan tayo galing. Wala naman tayong ibang babalikan eh. Mamaya may pag-usapan natin about the carnal the carnal person. Who is this carnal person? Ito yung mga ligtas na tao. The Christians but they are carnal. Yan yung kinakausap dito ni Apostle Pablo. Kaya bumalik kayo mamaya. Kung merong kang kapirasong merong kang kaka, merong kang konting kakarnalan. You need to hear that this afternoon. Amen. Babalik ka mamayang hapon, amen. Babalik ka talaga. Aasahan ko yan. Lahat ng sumakos nagsabing amen, hindi kayo bumalik. Hindi na kayo pababalikin ng Panginoon dito magpakailan kailanman. Pauuwiin na kayo sa langit. <laughs> Sige kayo. Kaya kayo ayaw niyo pa rin sumunod sa Panginoon. Ako kinakabahan. Meron isang isang young people ngayon na na kinuha ng Panginoon sa kasabay namin sa Tagig. No. Yung kanyang tatay ay na-offend sa church. Asher dati yun, Asher. Kayo mga Asher, take note. Pero yung some reason, hindi ko talaga alam kung anong reason. Pare-pare sa mga kaming Asher nun eh no? Hindi ko alam kung anong naka-offend sa kanya na wala sa church. At pumalaot, pumalaot. Nawala na yung church. So yung anak nilang, lagi nilang kasama sa church, napunta sa sanglibutan, sa sangli point. Ngayon, kinuha na si ni Lord. <coughs> I don't know. Hindi ko alam kung anong dahilan. Pero ang alam ko lang na dahilan, pag hindi ka naman papakinabangan ng Panginoon, kukuhanin ka na ng Panginoon. Kung ikaw ay anak ng Diyos at tayo mo paggamit sa Panginoon, kukuhanin ka na lang ni Lloyd. Hindi ko yan panalangin. Yan ang ginagawa ng Panginoon sa mga kristyanong hindi niya mapakinabangan. Amen. Kaya mas magandang magpagamit sa Panginoon kaysa magpagamit sa sanglibutan. Amen. Kapatid, hindi yun pananakot. Marami na po kami, ka, ka witness ko, marami akong witness, kasama ko sa tagig before. Umuwi na sila sa sa sa, sa langit. umuwi na sila. Bakit hindi na sila magamit ng Panginoon? Dating full time, dating naglilingkod sa Panginoon, pinauwi na ng Panginoon, bakit hindi na magamit ng Panginoon? Kaya kayo may desire magpagamit sa Panginoon, wag na kayong magdalawang isip. Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Amaya, kantahin mo yan ah. Kanta-kanta ka dyan eh. Alright, tayo lahat, ito ang at tayo po yung manalang. Tagilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat o Diyos sa natapos po namin paghahayag, pag-aaral ng yung mga banal na salita. Thank you so much, so oh God, for your word. Thank you for the message. I pray na patuloy po itong pagpalain sa puso at isipan ng bawat nakapakinig. Maging mga kapatiran po namin na sa virtual. Oh God, please, may naging maliwanag po amin sa sahay at naman puna naunawaan po namin. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na ito'y sa buhay po namin. God, maraming maraming salamat po ito sa binabalik po namin ang kapurihan, ang kalwalatian po sa inyo at patawad sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming samod sa pangalan ni Amen.